Hello, I'm back. This is Koy the Wonder. Tara, samahan nyo kaming mag-bowling dito sa SM Mega Mall. So, yun na nga po, napag-desisyon na namin gumastos ngayong araw na ito at naisip namin mag-bowling. So, yun nga, magdala na lang kayo ng medyas dito kasi syempre, anti-fungi sa paa natin. So, 250 pesos per head and 50 pesos for the rental ng shoes. So, ayan na nga, nagpe-prepare na po kami para dun sa lineup ng team. And then, ayan, pwede ka mamili ng bola. Meron dyan small, medium, large. Bahala ka kung anong kaya mo kasi naman madala or matangay yung iyong mga braso. So, ayan na nga ang unang tira, si Shane. O, diba? Ang kanyang pag-ikot, alam mo, Miss Universe. Competitive yan talaga. At ang ating next na player, si Anne. Tignan natin kung nakatamaan. Ang saya niya, di ba? Napaka-candid ng ngiti. And then, of course, it's me. Parang wala lang. Oh, yun lang yun. And then, the next one is our striker, Alexa. Ang galing niya. Nakadalawang strike siya, actually. And then, our brother Ray. Walang reaction. Yun lang yun. So, yun na nga, nag-enjoy kami talaga tong buong night na to. So, medyo isang oras din kaming naglaro. Depende kasi yan kung paano nyo matatapos. And then, the winner is, of course, ang ating competitive girl na si Shane. So, sobrang competitive talaga niya. Pero, of course, katuwaan lang naman. At ayan na nga po, nag-posting niya siya. At yun lang, we really enjoyed this night. Samahan nyo kami ulit next time. Goodbye!